Hi there. 안녕하세요. So today po, gusto ko pong i-share sa inyo kung paano ko po ginawa ang DIY pillow ko. Okay? Pero bago po ang lahat, gusto ko munang makita nyo to and i-share sa inyo ito. Okay? So, sa mga wala pa pong idea sa akin o kaya hindi po ako kilala, okay? May ginawa po akong page. It's all about home decor and accessories. So, it is not just only about this home decor and accessories. Dito ko po sinishare sa inyo yung mga maliit na business ko na sinishare ko po sa online like parenta ng bahay, I mean yung parenta ng mga rooms, alright? And then, available po yan sa taas ko. Okay? And then, ayun. And then, yun, gumagawa din ako ng mga tutorial kung paano gumawa ng pillowcases sa hotdog, o kaya, face mask, ayun. May tutorial din po ako niyan sa washable face mask. Ilalagay po yung link. Alright. So, ito yon yung cortina na to, ano din po yan, sa kapitbahay ko po, pinagawa niya po sa akin. Pina-edit niya po sa akin. Actually, gawa na po yan. But may mga konting pina-edit niya po sa akin. And then ito po, pinapa-edit po sa akin. Mura lang po yung mga, yung prices ko. Masa lang po talaga. And then yung rugs, gawa ko rin po yan. Ako mismo nagtahe. And then, sa murang halaga, rugs, and yan, hot dogs, pati yung pillowcases, ako po yung gumawa. And then yung accessories, ako rin po yung gumagawa. Okay, yun po talaga yung mga pinaka-interest ko sa business ko. Alright? So, ayan. Gumagawa din ako ng mga sa cover sa beds, cortina, ayun po. Pillowcases, package na po yung package deal na po yung mga pillowcases So, yung gagawin natin ngayon is maggagawa ng step-by-step tutorial or DIY or do-it-yourself sa pillow. So, yung unang gagawin ko yung order ng kapitbahay ko o yung customer ko. So, yung size niya is 16 by 24 na UNAN. And for short, medium size. So, pour natin.
So, yun po mga chinggu. That was currently one of my samples ginawa kong mga produkto. And I bought the color. It was customers requested po yun. So, ginagawa ko po ito. It is not just also my passion. It is also because medyo budget pa talaga ako na tao. Okay? So, yung ginawa ko. Yung gusto mag-ano sa akin, mag-order, PM lang kayo. Gusto ko po ipakita sa inyo yung mga nagawa ko for the last previous years, okay? So, watch out! And before I get in this video, gusto ko lang po sana i-share yung another milestone sa page ko, Everything Inside the Planet. And currently, we are 6.7k. Previously, last week lang po is 3.something k plus. And ngayon is 6.7k na. And sobrang pasasalamat ko po sa lahat ng mga patuloy na sumuporta at patuloy na nakikinig at patuloy na nagtitiwala sa akin. Okay? At patuloy na sumusuporta sa lahat mga kalokohan ko at gagawa pa tayo ng maraming kalokohan. Okay? So, yun lang po. Thank you sa panonood. Thank you for watching. Kamsahamnida. Babush!